ng mga nagbabagang balita. Higit sa 450,000 na food traffic inaasahang dadagsa sa Calabanga ngayong Semana Santa. 42 fire incidents na itala ng Bureau of Fire Protection Kamsur ngayong Fire Prevention Month. Bilang mas mataas kung ikukumpara sa Fire Prevention Month noong nakaraang taon. DOH, pinangunahan ang basic life support training sa mga lifeguard, resort owners at iba pang paghahanda ngayong summer season. Ilang turista nagbahagi ng kanilang experience kung bakit binabalik-balikan ang Kamsur. Magandang gabi. Narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Pinaghahandaan na ng mga otoridad sa Calabanga, Camarines Sur ang pagdagsa ng libo-libong deboto at pilgrim ngayong Semana Santa. Aabot sa 450,000 na foot traffic, inaasahang dadagsa sa Calabanga. Si John Amador sa detalye. Simula nitong Lunes Santo, paunti-unti nang dumaragsa ang mga deboto sa kapilya ng Amang Hinulid sa bayan ng Calabanga, lugar na kilala na dinarayo tuwing Semana Santa ng mga deboto at pilgrim mula sa iba't ibang probinsya. Inaasahan ng mga otoridad na aabot sa 400 hanggang 450,000 ang dadagsa sa lugar kaya't maigpit umano ang magiging pagbabantay sa seguridad. Sa preparation ka, and nag-commit po sa to ang provincial office na mataotin ka ng 300 augmentation. Additional 300 augmentation PNP personnel para po magtabang po hindi sa crowd control at the same time security, kabali po ang traffic management. And kita po hindi sa Banwaan ni Calabanga, kita po ang first time na makakagamit ng initiative na ginibo po sa tuyang regional director ang mobile command post, mobile holding facility. Maliban sa 12 motorcycle police patrol na ipapakalat sa lugar, may kautusan na rin ang pamunuan ng PNP sa mga karatigbayan na dadaanan ng mga dadagsang tao na mag-aalay lakad sa Calabanga. May mga instruction na din po sa tuyang provincial director, lumang po sa Banwaan ng Kanaman, Magaraw, Bumbon, Tinambang, na igwamang po silang partisipasyon. Hindi po sa participation para sa security, ngunyan po nagigibo na alay lakad. Kaya po masasabi ta na ini yung alay lakad 2026 is magayon, halos kompleto po ang satuya po ni preparasyon. May magbabantay din umano sa mga terminal para maiwasan na magsasamantala ng pagtataas o sobrang pamasahe. Katuwang ang iba't ibang ahensya, force multiplier at volunteer. Inaasahan umano magiging maayos ang Semana Santa sa bayan ng Calabanga. John Amador, CSN. Kalaboso ang 4 na babae kasama ang isang buntis matapos umanong mag-shoplift ng iba't ibang item sa isang supermarket sa Naga City. Ang mga naaresto, hinihinalang miyembro ng isang organisadong grupo. Nagbabalik si John Amador. Kulungan ang bagsak ng 4 na babae kasama ang isang buntis matapos mag-shoplift sa isang supermarket sa Naga City. Ayon sa investigasyon, na-monitor sa CCTV ng establishmento ang 4 na babae. Ining mga babaeng ini, mga hubin pa. Ang saro, 20 years old, may 22 years old, 23 and 25. Accordingly, iyon na talaga yun ang trabaho ninda. Kasi sa mga previous incidents na itong mga nabarita, hindi din ang kumbaga nililink sa inda itong mga pangyayari previously. Nagmo-monitor man sa CCTV, si establishment mismo, igos nindang naka-assign naman sa CCTV. So nahiling ninda ito. Kaya nakasibilya na guard ninda, talagang pigbantayan na din, and then nag-apod siya sa tuyang mga patrollers tanganing matabangan sinda. Sa investigasyon, mga taga-albay ang mga sospek na nagpapalipat-lipat umano ng lugar para sa ganitong modus na ayon sa database ng PNP, lahat ay meron ng record ng kaparehong kaso. Nagluwas na nga na may mga kaso na talaga sinda before pa. Gabos itong 4, mga taga-albay ini, igwang sa Legazpi,
Itong Saro, may tabako siyang address, pero si Tulo, ano talaga, Ligaspi. Planado, may pighabunan nga ni Dasinda kang nakaagi, kang Sarong Aldao, kasi kahapon na dako. Kang Sarong Aldao, si hinabunan ninda sa Ligaspi ng Giraray, sinakuadaan ninda duman, tigpabakal ninda para ipamasahe pa si Rinigi. Kumbaga talagang iyo ang trabaho ninda, naghahanap sila ng lugar kung saan sila ma-operate. Dahil may ganito na umanong modus sa lungsod, pinapaalalahanan pa rin ng PNP ang publiko sa ganitong gawain. So, ang pagirumdumi sa mga establishments talaga, taarog kaya na establishment, dapat po, ano din sinda, kumbaga cautious man sinda, aware man sinda sa mga naglalaog. Sa mga malls kayang iyan or grocery, syempre ang guard, dapat iyon na talaga yun ang ano nila, kasi ang patrollers usually mayo man yun sa laog kayang establishment. And iyon na nga na itong proposed ordinance na itatanggalon ang halimbawa face mask, itong mga taklog, kopya, pag naglaog sa mga establishments. Bako lang po sa mga groceries, kundi pati sa bangko. Jan Amador, CSN. Halos dumoble ang mga naitalang sunog ngayong Fire Prevention Month sa Camarines Sur. Ayon yan mismo sa Bureau of Fire Protection Camsur kung saan ang nangungunang sanhi ng sunog ay ang faulty electrical wiring. May ulat si Jem Garcia. Pasado alas 9 ng umaga nitong Martes, March 30, nang masunog ang dalawang residential house sa barangay Santa Rosa del Norte sa bayan ng Pasakaw, Camarines Sur. Agad ring naapula ang sunog ng mga tauhan ng BFP Pasakaw at walang nasaktan sa insidente. Isa lang yan sa mga fire incidents sa Camarines Sur na naitala sa paggunita pa naman ng Fire Prevention Month. Ayon sa BFP Camsur, mula March 1 hanggang sa kasalukuyan, umakyat na sa 42 ang fire incidents sa probinsya kung saan nangungunahang sanhi ng sunog ay ang faulty electrical wiring. Doble ito kung ikukumpara sa naitalang fire incidents ng nakaraang taon. Mas mataas po siya, ma'am, compared po last year. Last year po is nakatala po kami ng 29 pong kasulo. Ngunyan pong 2026 is 42. Bagamat tumaas ang kaso ng sunog sa probinsya, wala naman umanong casualties o mga namatay sa naturang mga insidente, ngunit ilan lamang sa mga biktima ng insidente ay nagtamo ng mga injuries. Kaya't patuloy pa rin ang paalala ng pamunuan ng BFP na mag-ingat pa rin sa sunog ngayong patapos na ang Fire Prevention Month at isaisip ang mga paraan kung paano makakaiwas sa sunog. Ngunyan po, ma'am, na patapos na, ma'am, ang Fire Prevention Month, pinapaalala mi po sa gabus ang patuloy po na pag-iingat laban po sa sunog kasi po hindi po porkat tapos na po ang buwan ng Marso, hindi na po responsibilidad ang ating kaligtasan. So every day po is Fire Prevention Month po, hindi lang po ngayon March. And ang Bureau of Fire Protection po ay patuloy pong nananawagan sa publiko na maingat po sa paggamit ng kuryente, sa apoy po, saka sa pwede pa pong maaaring pagmulan po ng sunog. Maging alerto po kita and maging responsible at ugaliin ta pong unahin ang kaligtasan sa lahat po ng oras. Jem Garcia, CSN. Sumalang sa basic life support training ang mga resort owner, lifeguard, maging ang mga otoridad sa Pasakaw, Camarines Sur. Refresher course umano ito, lalo't inaasahan ang pagdagsa ng mga ekskursyonista ngayong Semana Santa. Si Eli Balbin sa detalye. Summer vacation na at isa sa mga dinarayong karagatan sa Camarines Sur ang bayan ng Pasakaw kung saan inaasahan ang pagdagsa ng mga ekskursyonista mula pa sa ibang lugar. Kaya bilang paghahanda sa dagsa ng mga turista sa lugar ay sa pagdiriwang ng Drowning Prevention Month, idinaos ang pinaigting na kampanya laban sa mga insidente ng pagkalunod lalo na ngayong panahon ng summer season. Pinangunahan niya ng Department of Health katuwang ang LGU Pasakaw. Layunin ng programa na mapataas ang kamalayan ng publiko hinggil sa kaligtasan pagdating sa tubig, kasabay ng pagdagsa ng mga turista sa bayan ng Pasakaw. Ayon kay DOH Provincial Officer Dr. Ray Milenia, mahalaga ang tamang kaalaman at kahandaan upang maiwasan ang trahedya, partikular sa mga batang naliligo sa dagat at mga hindi marunong lumangoy. Importante din yung kaalaman, yung advokasya. Lalong-lalo na this coming summer, no, marami na naman magbubukas ng mga, yan, nasabi natin mga resorts, yung mga tourist magdadagsaan. So it's very timely. And to highlight talaga na there's a risk sa drowning. And para ito maiwasan ang drowning. Sabi nga,
Ang very important ang kaalaman. Yan ang unang-una na preventive aspect to prevent such mga problema. Kami po, nakaredy na din po unang-una yung Tourist Assistance Monitoring Center natin, nandiyan na po. Yung mga security natin, yung visit order, nandiyan na din po, naka-assist na din po. Just to encourage talaga po yung mga beachgoers, ano po. Kaya imbitado namin mga taga-Camarines Sur, outside the province, ng Camarines Sur, invited namin po kayo na tignan, makisaya, at lalong-lalo na isama ang pamilya, barkada, kaibigan, lahat para makapag-relax, makapag-enjoy, makapag-swimming dito po sa ating lugar sa bayan ng Pasakaw. And lastly, gusto ko din po ulit i-remind yung mga tao, yung maliligo dito, yung tagline ng ating okasyon ngayon, be a water smart. Yun ang pinaka-importante. Kabilang sa mga isinagawang aktibidad ang water safety orientation, basic life support training at demonstration ng tamang rescue technique na diniluhan ng mga barangay official, resort owner, BFP, Coast Guard, Philippine Red Cross, MDRRMO Pasakaw at mga volunteers. Refresher at dagdag kaalaman ito para sa mga first responder, lalo na sa mga lifeguard na bawat resort sa Pasakaw. Samantala, tiniyak naman ni Mayor Nino Tayco ng Pasakaw ang kahandaan ng mga rescue team at paglalagay ng sapat na babala at signage sa mga tourist spots upang masiguro ang kaligtasan ng lahat. Unang-una, na-inform yung public na importante, huwag kang susulong kung hindi mo kaya. Huwag kang susulong sa tubig, sa dagat kung hindi mo kaya. Meron ka mga precautionary measures. Meron tayong diniscuss dito, yung 5 B's. Bantay, gamit salbabida, bawal ang alak. Paulit-ulit nila po yun na sinasabi, ni-introduce para mag-sink in sa tao na ito yung mga dapat gawin kung tayo po ay maglalangoy. Patuloy namang hinihikayat ng LGU Pasakaw ang publiko na maging responsable at mapagmatsyag upang maiwasan ang mga insidente ng pagkalunod at masiguro ang ligtas na pag-i-enjoy sa mga dalampasigan ngayong summer season. Eli Balbin, CSN. 3 kataong arestado sa magkakahiwalay na operasyon kontra droga sa Naga City. Ang 2 sa mga naaresto sangkot pa umano sa nakawan. Si John Amador sa detalye. 3 magkakaiwalay na operasyon itong nagdaang araw ang isinagawa sa Naga City kontra sa illegal na droga na nagresulta sa pagkakaaresto ng 3 katao. Sa pag-iimbestiga ng mga otoridad, 2 sa mga kalaboso ay may mga kaso rin ng pagnanakaw. Actually, tulong by bus operation kan Sodma, ang saro sa Police Station 5, mga bandang alas 11:30 ning aga, sa Barangay Mabolo na kung saan sarong lalaki na 40 anyos, saro siyang laborer na taga Barangay Mabolo din ang katuyang naresto. Also, igwa din kita sa Police Station 2 na kung saan ang operasyon kani nangyari mga bandang alas 9:42 ning Banggi, Kansubanggi, duman sa Magtuto Compound, Concepcion, Kenya. So, sarong newly identified and street-level individual, sarong 18 anyos sa lalaki ang naaresto sa digdiyo na nagpabakal sa satuyang kaybanan. Ito pong bypass na pinagagibumi dito sa Station 6. Meron kaming sarong subject na kung saan iningani makapirang basis minang operate. Pirang basis na kami nagkagibo ng briefing, nagibo ng coordination sa PIDEA. So para kasuhapon nadagos manggiraray. Nagkauga manggiraray kita sa yan ng transaksyon na kung saan nakakuha kita ng nagkapirang pidaso ng pinagtutubudan na pinagbabawal na droga. So ini nagkakantidad ni more or less 20,000. Ini man pong taong ini nga subject ang ini. Igwa po ini yung mga previous na mga kaso. Aro po kang base po sa moyang siras na pag-araman mi na ini may mga nakaagi ng kaso aro kang dati man na RA 9165 ang taong 2023.
And accordingly, parang na-penalize na ini. Kaluluwas lang ini kang last year, November. So aside duman, og wasa ning kasong homicide, may robbery, and malicious mischief. Sa Calabanga, Camarines Sur, matapos ang pagkakadiskubre at dismantle ng drug den sa barangay Sibubo, sa press briefing sinabi ni Police Lieutenant Colonel Rodolfo Borromeo, ang Chief of Police ng Calabanga, na posibleng residente lang ng lugar at karatig barangay ang bumabatak ng droga sa lugar. Kapag nakadismantle kang si drug den sa barangay Sibubo, nakulaan po na impact iniyo sa banwa ng Calabanga na ang ibig sabihin na nagpapabaya ang lokal na gobyerno kang Calabanga at the same time ang PNP Calabanga para masugpo iniyo po mga illegal transaction, illegal drug trade, illegal drug den hindi po sa banwa ng Calabanga. At the same time po, nauugma po ang satuya pong mga kaibanwa, nauugma ang mga presidente dahil nahihiling po nila ang porsigido, dedikado, asin seryoso na objeto na tanggalon ang illegal na drugs hindi po sa banwa ng Calabanga. Jan Abador, CSN. Asahan pa rin ang maalinsangang panahon sa malaking bahagi ng bansa kasama ang Bicol Region dahil sa ridge of high pressure area. Ayon sa Pag-asa, ito ang weather system na nagdadala ng mainit, dry at humid conditions lalo na sa mga tropical countries tulad ng Pilipinas. Asahan pa rin umano ang caution hanggang extreme caution na heat index lalo na sa mga oras ng alas 10 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Sa kabila niyan, asahan pa rin ang maulap na panahon na may kasamang isolated rain showers sa tuwing hapon. Panauhing pandangal si Camsur 2nd District Congressman Luigi Villafuerte sa investiture ng mga senior high school students ng Pamplona National High School. Kongresista hatid ang inspirasyon sa mga nagsipagtapos. Si Regine Bue sa detalye. 348 na mag-aaral mula sa Pamplona National High School nagsipagtapos sa senior high school nitong Martes, March 30. Masaya at emosyonal ang nasabing araw para sa mga graduate, maging sa kanilang mga magulang na matagumpay na nalagpasan ng mga pagsubok sa kanilang pag-aaral, lalo na sa mga hamon na dulot ng limitadong resources, pagod sa araw-araw na pagpasok at mga personal na sakripisyo. Sa parehong araw, ginanap din ang investiture ceremony para sa mga deserving graduate students bilang pagkilala sa kanilang sipag, tiyaga at walang humpay na pagsikap sa loob ng ilang taon. Sa nasabing aktibidad, naging panauhing pangdangal si Camarines Sur 2nd District Representative Congressman Luigi Villafuerte na nagbigay ng mensahe ng pag-asa at inspirasyon para sa mga nagsipagtapos ngayong 2026. Sa kanyang talumpati, binigyang diin ni Congressman Villafuerte na hindi kailangang maging magaling kaagad dahil lahat ay natututunan. Ani ang mas mahalaga ay ang pagiging handang matuto, magporsige at magsakripisyo para sa mas maayos na kinabukasan. Dagdag pa niya hindi madali ang pagpasok sa panibagong yugto ng buhay at kadalasan ay may kasamang takot at pag-aalinlangan. Subalit binigyang diin niya na ang mga pagsubok na ito ang huhubog sa katatagan ng isang tao at nagsisilbing hakbang patungo sa tagumpay. And I truly believe that if you continue to be 1% better, one day, people will say, ang galing naman yan. Pero, ang hindi nila nakita, ilang beses kayong natakot, pero tinuloy nyo pa rin. Yung ilang beses kayong bumagsak, pero bumangon pa rin kayo. And that is what will create a better life for all of you. So ngayon, ang huling ko mensahe para sa class 2026, nag-uumpisa pa lang po ang istorya nyo sa buhay. Nakakatakot yon pero exciting po yon. Dahil ultimately, you will decide the journey in your life. You will create the story of your life. You are the authors of your life. And I'm very excited to see the chapters in your life that you will create that will impact yourselves, your family, and your community as a whole. And as your congressman, I'm so very proud of all of the things that you've done, all of the things you have achieved, but I am more proud of what you is to come. So ngayon, ang gusto ko pong sabihin sa inyo lahat, hindi niyo po kailangan maging perfect ngayon. You do not need to be the perfect, you do not need to be the best. You just need to keep moving forward, you just need to be 1% better. Regine Bue, CSN.
Dalawang senior citizen sa mga bayan ng San Fernando at Tigaon, Camarines Sur ang nahandugan ng wheelchair mula sa PSWDO ng probinsya. Si Jem Garcia sa detalye. Dinayo pa sa coastal areas ng Barangay Bicol sa bayan ng San Fernando, Camarines Sur upang mabigyan ng wheelchair ang senior citizen na si Nanay Salvacion. Inabutan ng news team ang kanyang asawa na nakahiga lamang sa kanilang sala. Kwento ni Tatay Romeo, hindi pa lamang tumatagal ang pagkakastroke ng kanyang asawa, ngunit hindi na nito maigalaw ang kalahati ng kanyang katawan. Ano yan, kang December, 10. Neng pigdarami siya sa San Fernando, pag puli pagkabanggi kadto. Basta pag mata ko, inatake siya. Tapos ipigdalagan mi siyang alas 3 ning maaga ning Pizza J's sa BMC. Tapos pag abot duman, pig BP siya, no blood. Tapos na admit kami dumaning bali tulong simana. Kulang-kulang sambulan. Sakit talaga ang arog pa lang ganyan inaatake ang agom. Garo alos din ako makatrabaho. Nabigyan rin ng assistive device ang nanay ni Maylin na residente ng Tigaon, Camarines Sur. Nang madapa umano ang kanyang nanay ay hindi na ito tuluyang nakapaglakad ng maayos at kailangan na ng tulong sa paglalakad. Aksidente po kaya dyan sa may banyo. Pag labas niya ng banyo, natapilok. Tapos nakabagsak po yung dito niya. Kaya't labis na pagpapasalamat ang ipinapaabot ng mga benepisyaryo ng wheelchair distribution sa provincial government ng Camarines Sur dahil sa walang tigil na serbisyong medikal na nakakatulong sa iba't ibang lugar sa probinsya. Kay Governor po, maraming salamat po sa pagtupad niyo agad sa wheelchair na na-request ko po. Salamat po pangmaray sa abang po nindo. Talaga pong nasasakitan naman ko kang pagparaaral sa agom. Talagang nakulang pasalamat ko po sa Indogabos na nag-igdi ka mo. Mismo ka mo ang nag-igdi. Salamat po sa Indogabos. Ngunyan, madadaradara ko naman siya dyan sa luwas, mga painitan. Kung niluluwas ko kaya ni Jam, pagsasagat ko igdi, masakit. Malaking tulong umano ang naturang assistive device lalo't may kamahalan rin ang naturang kagamitan para sa kanilang kaginhawaan. Jem Garcia, CSN. Ibinahagi ng ilang foreign tourists na bisita sa Kamsur kung ano ang binabalik-balikan nila sa probinsya. Kung ano-ano yan, alamin sa ulat ni Sam Alano. Fun at exciting, yan ang reaksyon ng dayuhang turista sa Kamsur Water Sports Complex o mas kilala bilang CWC sa Camarines Sur. Sa aming pag-iikot, nakausap ng aming news team ang ilang foreign artist na nagbabakasyon sa CWC Camarines Sur. Ayon kay Katrina, labis siyang humanga sa ganda ng ambience at iba't ibang aktibidad na maaring subukan gaya ng wakeboarding. Hindi lamang mga aktibidad tulad ng wakeboarding ang kanilang nagustuhan, kundi pati na rin ang kabuang karanasan sa lugar. Dahil sa world-class nitong pasilidad at kakaibang water sports activities. Good experience and it's fun to be here. Most I like the wake park because I like wakeboarding. Bukod sa pasilidad, kapansin-pansin din para sa mga dayuhan ang mainit na pagtanggap ng mga Bicolano. Services are good atmosphere. Ayon kay Governor El Rey Villaterte, isa sa mga tampok ng destinasyon ang Kamsur Water Sports Complex o CWC. Malaki ang papel ng CWC at iba pang destinasyon sa Kamsur tulad ng Caramoan Island at marami pang iba sa pagpapasigla ng ekonomiya ng lalawigan dahil sa pagdagsa ng mga turista, lokal man o dayuhan. Layunin ng pamahalaan ng panlalawigan na mapanatili ang kalidad ng pasilidad at kaligtasan ng mga bumibisita sa lugar. Sa pamamagitan ng patuloy na suporta at promosyon, inaasahan mas marami pang turista ang bibisita sa Kamsur at mararanasan ang world-class na pasilidad at natatanging hospitality ng mga Bicolano. Ngayon may crisis, hindi po ibig sabihin na huminto tayo sa pag-promote. Mas lalo nga dapat tayo maging aggressive just in case matapos na tong crisis ay talagang dagsain tayo ng mga turista, hanap buhay, negosyo. Sam Alano, CSN. At yan ang mga may init na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novelo. Diyos mabalos sa pagtitiwala.